Hi everyone! Welcome to Sulit Review. So ito na guys yung second video natin para sa MatePad 10.4 inches. At sasagutin natin guys yung mga questions na kinoment nyo dun sa full review ng tablet na to. So start tayo. Okay, so after natin sagutin guys yung ilang mga questions na sinabi ninyo, meron din ako ipapakita sa inyong isang activity na pwede natin gawin gamit yung MatePad 10.4 inch. Okay, so first question galing kay Ken Aprilin Laurel. Pwede po ba ito lagyan ng keyboard? Okay, katulad dun guys sa MatePad Pro, kung meron kayong USB-C dongle, pwede ninyong kabitan ng physical keyboard kung wired keyboard yung ikakabit nyo dito sa MatePad. Pero kung may Bluetooth keyboard kayo, kagaya nito guys, ito ay galing sa Choetech. Abangan nyo yung review ko sa wireless keyboard na to. Pwede tayong mag-connect nito dito sa MatePad 10.4 gamit yung Bluetooth connection. So, ayos na ayos naman. So, kung meron tayong gagawin ng mga word processing gamit yung MatePad, maganda rin na meron kayong keyboard kasi mayroong mga Windows shortcut na pwede natin gawin dito sa MatePad. So, for example, meron tayo ita-type, tapos pwede natin siyang i-highlight, tapos pwede tayong mag-Control C, tapos Control V. So, pwede yung mga ganong shortcut dito. Pwede rin yung Alt-Tab. So, pwede tayong mag-multitasking gamit yung keyboard. Pwede nating i-switch sa mga nakabukas na application natin sa recent apps yung MatePad gamit itong Bluetooth keyboard natin or wired keyboard. So, napakasimple. So, malaking tulong din sa atin kung meron tayo nito. So, first question, pwede ba yung keyboard dito sa MatePad? Yes, pwede. Okay, next question, galing kay Jake Fulay. Gumagana po ba yung mga classroom or G-Classroom or Zoom na apps? Okay guys, as we all know, walang Google applications or Google services itong mga Huawei devices natin kasama na yung MatePad 10.4 inch. Pero pagdating naman sa Zoom application, meron yan. Makakapag-download tayo niyan gamit yung Petal Search. So, pakita ko lang sa inyo. So, i-type lang natin sa Petal Search. Type lang natin dyan yung Zoom. So, enter natin. So, makikita ninyo na merong Zoom or Zoom Cloud Meetings. So, ang kailangan na lang natin pindutin ay yung install button. Pero, sa case ko, na-download ko na kasi siya guys. So, meron na akong Zoom dito. Ito siya. Ayan. So, gumagana naman kung ang concern natin or gagamitin natin pagdating sa mga online class or sa mga work natin sa bahay ay Zoom, meron yan. So, kumusta kaya kung Skype? So, again, sa Petal Search, type natin yung Skype. Tapos, enter. So, ayan. Meron tayong Skype. Pati yung Skype for Business, meron din. Okay, next question galing kay Auto Decrypt. Anong stand gamit mo sa 4 minutes 25 seconds no full review ng MatePad? Okay na, nasagot ko na to guys dun sa MatePad Pro na second video. So baka yung ilan sa inyo alam na pero sagutin ko pa rin. So ito yun guys. Gawa ng Choetech na stand. So ginagamit ko to palagi guys sa mga reviews. Baka napapansin nyo na rin naman. Hindi lang talaga nakikita yung logo ng Choetech kasi nandito sa baba at yung kinukunan natin nandito. So, ito yung palagi kong ginagamit kasi kapag ipinatong na natin yung device dito sa stand ng Choetech, halos hindi na natin makita na nakapatong siya sa stand kasi ang nipis lang nito. Ayan. So, hindi niya na tatakpan yung bezel ng tablet or ng phone natin. So, ilalagay ko guys yung link nitong Choetech stand dyan sa description box sa baba. Okay, next question galing kay Rochelle Davide. Is it capable po ba sa text and call ng mga telcos natin dito? Ang sagot guys ay yes. Pwede natin siyang saksakan ng SIM. Pinakita ko na yan dun sa full review ng MatePad 10.4 na meron siyang SIM slot. At literal guys na makakapag-text tayo dito. Although hindi siya ganun ka practical gamitin sa text. Pero pwede natin gawin yun. Kung sakali na gusto natin magkaroon ng backup device para sa mga text or sa calls natin, pwede yan dito sa MatePad. Okay, next question guys, galing kay Emerson Cabiao. Can you install Netflix? If yes, can it play HD? Okay, ang sagot guys ay yes. Pero sa app gallery guys, kapag sinearch natin yung Netflix application, wala tayong makikitang available na application. Pero again, gamit yung Petal Search, kapag sinearch natin yung Netflix, may makikita tayong APK. So tap lang natin yung install, download, allow, at install. So, nasagot natin yung first part ng question niya. Pwede ba tayo mag-install ng Netflix? Yes. Nag-o-open ng maayos guys yung Netflix. Pero yung next part ng question niya ay pwede ba tayo mag-play ng mga HD movies? So, try natin.
Okay, so kagaya ng makikita nyo guys, yes, pwede tayo mag-play ng HD movies, pero hindi siya 1080p. Kasi napapansin ko na hindi siya ganun ka-sharp, hindi ganun kalinaw. So, hindi pa siya 1080p. Pero, makakapag-play tayo ng movies na HD, 720p. Okay, so yun guys yung mga questions na i-comment nyo dun sa full review ng MatePad 10.4 inch. Pero may isa pa akong gustong sabihin guys na baka naiisip nyo din, paano yung mga email ko sa Google account ko. So, pwede nating isync yun dito gamit yung email or Huawei email app. So, pwede nating i-enter yung ating Google account dito sa Gmail. Select lang natin yung Gmail. Tapos, magla-login tayo. Tapos, magsisync na siya dun sa Huawei email app. Okay, so next naman guys, naipakita ko na to sa inyo dun sa full review, pero meron tayong gagawing activity gamit itong Huawei Share or yung multi-screen collaboration. So, nakunik ko na siya guys, kita nyo naman. Ayan o. At ang isa pa sa nakakabilib dito sa multi-screen collaboration ng Huawei Share ay wala halos delay guys. So, real time eh. Okay, so ang gagawin natin guys ay i-transfer yung isang maikling video na kinunan ko gamit itong Nova 7 SE 5G. Transfer natin dito tapos i-edit natin gamit yung isang application na na-download natin sa App Gallery. Okay, so dito guys sa ating MatePad, dito na natin i-navigate yung ating Nova 7 SE 5G. Punta tayo dito sa Gallery. Tapos select lang natin yung video. Tapos idadrag lang natin siya dito sa MatePad. Yan, nata-transfer na siya. Okay, dito guys sa App Gallery, madami tayong mata-download ng mga application for photo and video editing. So, dun sa MatePad Pro, napakita ko sa inyo yung basic photo editing na ginawa natin para makagawa tayo ng thumbnail sa video na yun. Pero this time, mag-e-edit naman tayo ng maikling video clip. So, ang napili kong app na available dito sa App Gallery ay yung Filmora. So, na-download ko na siya guys. So, open natin. Okay, so na-import ko na siya guys. First time ko gagamit ng Filmora guys sa tablet. So, tingnan natin kung kakayanin ng MatePad mag-render ng video pagkatapos natin mag-edit mamaya. Okay, so nag-insert lang ako guys ng theme para dito sa maikling clip natin. So, nagka-playback siya ngayon. So, meron ng ano yan, may text, may effects. Okay, so tingnan natin guys kung mare-render niya. Okay, so tapos na siya mag-render guys. Tingnan natin sa gallery kung talagang na-export niya ng maayos. Okay, so try natin i-play. Ayun. So, nakaya naman niya guys. Na-apply niya yung effects, lahat. Na-render niya din na maayos. Okay, so yung mga ganong klase ng mga activity natin guys, pwede natin gawin dito sa MatePad. Powerful enough siya para sa mga ganon. Pwede siya sa online schooling, sa photo tsaka video editing, word processing, spreadsheets, at marami pang iba. At kahit sa mga gaming, pwede rin siya kung sakaling yun yung gusto natin gawin dito sa tablet. Okay, so sana guys nakatulong ulit tong video na to para masagot yung mga gumugulo sa isip ninyo bago kayo bumili ng MatePad. At ilalagay ko pa rin yung link ng MatePad 10.4 inch dyan sa description sa baba para malaman nyo kung saan nyo siya pwedeng bilhin, kung meron ba mga freebies kayo makukuha kapag binili nyo siya kasi medyo lumampas na tayo dun sa date na sinabi ko sa full review para sa promos ng MatePad 10.4 inch. Pero check nyo pa rin, nandiyan yung link sa description sa baba. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.